Why are you here? Bakit ka nandito? Bakit ka nandito? Why are you late? Bakit ka nahuli? Bakit ka nahuli? Why are you asking? Bakit mo tinatanong? Bakit mo tinatanong? Why are you doing that? Bakit mo ginagawa iyan? Bakit mo ginagawa iyan? Why me? Bakit ako? Bakit ako? Why are you complaining? Bakit ka nagrereklamo? Bakit ka nagrereklamo? Why are you sad? Bakit malungkot ka? Bakit malungkot ka? Why did you leave me? Bakit mo ako iniwan? Bakit mo ako iniwan? Why did she give it? Bakit niya ibinigay? Bakit niya ibinigay? Why are you looking? Bakit ka nakatingin? Bakit ka nakatingin? Why is it like this? Bakit ganito? Bakit ganito? Why are you mad? Bakit galit ka? Bakit galit ka? Why did you lie? Bakit ka nagsinungaling? Bakit ka nagsinungaling? Why are you tired? Bakit pagod ka? Bakit pagod ka? Why didn't you tell her? Bakit hindi mo sinabi sa kanya? Bakit hindi mo sinabi sa kanya? Why not? Bakit hindi? Bakit hindi? Why can't you go? Bakit hindi ka makakapunta? Bakit hindi ka makakapunta? Why will I go there? Bakit ako pupunta doon? Bakit ako pupunta doon? Why is he needed? Bakit siya kailangan? Bakit siya kailangan? Why will I go to the bank? Bakit ako pupunta sa bangko? Bakit ako pupunta sa bangko?